Good day, this is Granny Tam. And now guys, my vlog for today is about a natural fertilizer. Yeah guys, so alam natin guys na ang synthetic fertilizer is masyadong mahal. At saka hindi natural, syempre. Synthetic kasi di ba? So ako ngayon guys, may mga style or may mga version ako guys na para makatulong sa aking mga tanim. Kasi syempre nakita nyo naman yung aking mga tanim dito. May kamatis, may sili, may luya, at saka marami mga kalamansi. So marami ako guys na mga tanim, pero hindi ko sila guys ginagamitan ng synthetic fertilizer kasi ginagamit namin dito sa bahay. So unlike siguro guys na kung meron kang hektaryang mga taniman, so need mo talaga yung mga sakong-sakong fertilizer. Pero ako guys, gagawa ako ng natural fertilizer. So guys, version ko ito guys ha. So depende sa inyo guys kung magustuhan nyo or makatuto kayo dito sa aking style. O diba? So guys, samahan nyo ako. Hey guys, before guys na magawa ako ng aking natural fertilizer, so ipakita ko sa inyo gagamitin ko guys ha. Mag-gloves muna ako guys kasi syempre sasabak ako sa mga sarisaring mga balat ng prutas. Yan. So, yan guys. So, ito guys. Yan. Ito. So, well ito guys. Yan. Rice hull at saka yan. Meron ito guys na mga sowel. So, yan. Yan guys. Pasensya na kayo guys kasi wala akong camera ngayon. Camera woman. Yan. So, ito guys. Yan. Ito yung rice hull. Yan. So, ilagay ko dito guys. Siyempre. So, sa aking version ito guys ha. Pero maganda naman guys ang kinalabasan ng aking natural fertilizer. Diba? Yan. So, isilit mo dito guys. Yan. Rice hull muna guys. Kasi guys, ang gagamitin ko dito guys is hindi naman guys na itaniman ko siya, kundi pang refill ko lang guys, no? Para maging malusog ang aking mga tanim. So, hindi pwede yung mga tanim mo, hindi pwedeng hindi siya i-refillan. Dapat i-refillan mo siya ng soil para maging malusog. Kasi katulad guys ng mga sa ating mga tao, kailangan natin ng mga vitamins, minerals. Ganon din guys ang soil. Kailangan nila ng potassium, nitrogen, kung ano-ano pa dyan guys, phosphorus, lahat na lang guys. Iwan ko. Basta yan ang nalalaman laman ko. So, ito na guys. Yan. So, lalagyan ko ito guys ng kaunting soil. Yan guys. Wala akong soil dito ngayon guys. So, may mga empty container na hindi ko natamnan. So, wala lang ito. Yan. So, okay, so ngayon guys, no, ang aking gagawin guys, ay, napakatapa ito. So guys, ito guys ang aking main ingredients. Yeah, coffee. Yan, ground coffee. Yan, ginagamit ito guys ang aking husband. Yeah, coffee. Yan guys. So ilagay ko dito. Ilagay ko dito guys sa aking container fertilizer ko, natural fertilizer container. Yeah. At saka, yes, saging. Yan. Basta guys, ang ano ko guys na mas mabuti kong iba't ibang balat ng
ano guys, ng mga prutas. Siyempre, may phosphorus, may calcium, may nitrogen, lahat. Para ba pang palusog ng soil natin, diba? Hi guys, ito ngayon guys ang aking mga balat ng mga, ito guys yung sandia. Or watermelon sa English. So, meron ako dito. So, aking guys, i-cut into losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Hi guys, after 2 weeks guys na preserve yung aking garden soil na ginamit ko guys, yung organic fertilizer na ginawa ko. So ito na yun guys. So I'm going to refill the soil into the plants. Guys. So samahan niyo ako guys.
natapos ko na guys na mag-refill ng organic soil together with the organic fertilizer. So, yan guys. Matataba na yan sila guys. Kita nyo naman guys, oh. Yan. Doon pa. So guys, kitang-kita nyo ang mga malulusog na ang aking mga tanim guys. So, hindi na ako gagamit ng mga synthetic na mga fertilizer kasi syempre ito guys ay organic fertilizer, diba? So, very healthy and very natural. So, guys, thank you so much guys for watching my videos. Hoping na may natutunan kayo guys sa aking ideas about organic fertilizer, diba? So, thank you so much guys for watching. And before that guys, I would like to make a love shout out all my friends, my families, group members, international groups, yeah, all of you guys, thank you so much sa walang sawang suporta niyo sa akin. So this is Granny Pam guys, bye.